Magkasama. Pagulpul. Guys, to. O, natanggal na yung apron ni Chef Cook natin. Ito, parang matagal pa yata yan. Kabalitan mo lang. Una yung chef na yung wings. Chicken day with love. Wings of love. Ay, grabe, ang daming tunog. Say hi si my vlog. Ah, Ito naman yung assistant. Assistant ni Kuya Toto. Nagluto ng nagturon niya. Turon. Grabe. Diba? Pwede niya Ano turon. ba? Ano dito? Isang baryo din? Oo, isang baryo din. Guys, sarap. Sarap. Masarap siya, guys. Luto ni Kuya Ito, Toto. host na. Dapat pala pareho sila. Pansay dapat. Masabi, masunod sa libo. Tingin nyo at yan ay dibu. Dito na ako kumain kasi maraming tao. Masarap yung fried chicken ni Kuya Toto. Simple lang ingredients niya. Sarap. Makuha. Wow! Ito yung turo namin, guys. Manatindi niya pero.